pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets kasama si Titan Jello. At ngayong gabi, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Alam ko, inaabangan niyo po ito. Hello, magandang gabi po. Magandang gabi po, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Unik na lang po. Ano po ulit? Sorry. Unik. Onik, tama? Yes po. Onik, ilang taon ka na? 24 years old po. 24 years old. Sang lupalop ka naman galing, Onik? Sa Binmalay, Pangasinan po. Uy, napakahaba nun ah. Binmalay, Pangasinan. Yes po. Oh, Pangasinense o Ilocano? Pangasinense po. Pangasinense. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito. Onik, 24 from Binmalay, Pangasinan. Ano ang top secret mo? Bali, ako po ay isang naging kabit ng isang 28 years old po na driver namin. Bali, nag-start po yun nung sinasamahan niya po ako sa lahat ng lakad ko. Although, hinar po siya ng daddy ko kasi po yung katulong na, bali anak po siya ng katulong namin. And pinasok po siya ng mama niya kasi po wala po siyang work. Although may family po siya. May baby po siya na isa, which is girl, 1 year old. No, 5 months pa lang siya pala nun. And then, hindi sila kasal nung girl. Pero may anak sila. Live-in partner sila. Yes po. Alright. Onik, tama ba kami ng pagkakarinig o pagkakaintindi? So, ikaw ay kabit ng driver ninyo. Meron siyang live-in Yes po. partner at meron silang anak. Tama? Opo. Oh, so nagsimula ang lahat nung hinahatid-hatid ka niya, tama? Yes po. Although, kilala ko naman na po siya, matagal na, kasi bali, hindi naman na po iba yung parents niya po sa amin. Nakakasama na po nila mommy and daddy ko. Tapos po, ayun, parang nagkita lang kami. Parang siguro gusto niya po ako. Dati pa, yun din po yung sabi niya eh. May itsura ba tong driver nyo? Yan. Gwapo naman siya nun. Pwede bang malaman kung sinong kamukha niyang artista? Ano po siya, maputi, matangkad, tas singkit. Maputi, matangkad, singkit. Hindi naman ito si Kim Chino, ha? Yung DJ namin Hindi dito sa po. Love Radio. Maganda po yung asawa niya. Mas maganda nga po sa akin. Pero, ayun nga po. Siguro dala lang ng init ng katawan. Nahuli po kami ng asawa niya. Tapos ng mother po niya. Grabe yung revelations, ha? Wait, ulitin natin yun. Tama ba na nahuli kayo ng asawa niya? Opo, yun nga po yung pinagsisisihan ko dahil nakasira ako ng pamilya. Actually, last August pa po yun. Last August pa po yung nangyari. I want to share lang po para hindi po mabigat sa dibdib ko kahit na ilang months na po. Mhm. Okay, I understand. We get it. Paano na-discover na meron kayong relationship nitong driver nyo? Paano na-discover? Paano nalaman? Paano kayo nahuli nitong asawa niya? Magaling po yung asawa niyang manghuli. Actually po kasi kahit ako, kung may anak po kami, ilalaban ko po talaga siya. Ano yun? Ano Caught po in the kasi? act ba? Bali, actually, yung account po ng driver namin, hawak po nun nung asawa niya. And then, nagko-contact lang po kami through via PM, SMS po.
Tapos, pag umuuwi po yung guy sa kanila, binablock po niya ako dun sa number. Tapos, minsan po, nagtaka yung asawa niya na bakit ang dami kong calls sa kanya, which is kilala na ako ng asawa niya. Actually po talaga, siya po ang nag-makeup sa akin nung graduation ko. Wala pa pong alam yung asawa niya nun. Nandun po sila sa mismong bahay namin. In-invite po sila ng ng mama niya. Okay, so anong pakiramdam na pumatol ka dun sa nag-makeup sa iyo? I mean, pumatol ka dun sa asawa na nag-makeup sa iyo sa graduation, nakakaharap mo siya. So, wala ka ba yung parang pakiramdam na, ala, nandito siya, o naiilang ka, na-awkwardan ka? Yun, nailang nga po ko that time eh. Tapos, nung nakita ko po sila na gamit yung kwarto ko na magkatabi sila, actually, na-hurt po ako. Nasaktan po ako noon. Pero, actually po talaga, may boyfriend po ako. Nakikita rin naman nung driver namin. Hindi ko po alam kung paano po nangyari. May boyfriend ako noon. Call me if you want, malandi or whatever. May boyfriend po ako that time. And then, ayun po, siguro dala lang po talaga ng, init ng katawan. What do you mean, dala lang ng init ng katawan? So, kaya ba kayo naging magkarelasyon itong driver nyo? Kasi, nung time na yon in heat May nangyari na po sa amin, ma'am. May nangyari na po sa amin. In heat kayo parehas nung time na yon? Nakainom ba kayo? Ganon? Opo. Ilang beses po may nangyari sa amin, ma'am. Kaya, hindi ko po alam. Malandi po ako. So, nangyari na lahat ng yon, kamo kanina, nahuli kayo ng Opo, asawa natapos. niya Opo. or ng Tapos live-in naman partner na po niya. eh. Tapos pati nanay nino, Nanay po nung guy. nung nanay nung guy. Okay, Opo, so bali yung katulong nyo. tumatawag po yung asawa niya na hindi po umuwi daw doon yung guy sa kanila. Tapos, yun po, nagsumbong yung nanay na sabay kaming nawawala. Wala rin po ako sa bahay. Actually po talaga, opo, magkasama po kami. Umamin ba kayo? Hindi po ako umamin, pero yung guy po, umamin po nung nahuli na po. Nag-uusap pa rin kayo hanggang ngayon? Hindi na po kami nag-uusap. Actually po, ayos naman nila. Nakakayaman to sabihin, pero ninang po ako ng anak nila. Ninang ka pa ng anak nila. Opo, babae sir. Sobrang kahihiyan po. So looking back dun sa mga naging past decisions mo, ano yung mga realizations mo ngayon? Na-realize ko po na sana po hindi ko po ginawa yun dahil nakasira po ako ng pamilya. And then, yun po, pati yung daddy ko, tapos yung stepmom ko, which is close nung mother nung guy. Siniraan ko rin kasi yung mother nung guy. Sinabi ko na kabit siya ni daddy kahit hindi, para lang mapagtakpan yung kasalanan ko, para mapaalis siya. Kasambahay kasi namin siya. Kasambahay namin yung mama nung guy. Ayun, pinalis po ng mami ko kasi yung mami ko nasa ibang bansa po. Nasa Paris. Kasi gumawa po ako ng kwento na gabi po siya ni daddy. Wala pa pong alam si mami na ganun. Bali, stepmom ko po yun. Bali, anak po ako ni papa sa labas. Naniwala sa'yo yung daddy mo? Ay, naniwala sa'yo yung stepmom mo? Opo, kasi close na close ko po yung stepmom ko eh. Actually, siya po yung nagpapaaral sa akin until now. Lahat po ng sinasabi ko, actually po talaga na-spoiled po talaga kasi ako lahat ng gusto ko, nakukuha. So aside dun sa fact na sinabi mong nagsisi ka dahil nakasira ka ng Nakasira pamilya. po. Yes po. Aside from that, ano pa yung mga
realizations mo? Na-realize ko po na dapat hindi ko ginawa yun kasi pamilyadong tao yun. And then, hindi po dapat talaga ako nagpadala sa bugso ng damdamin ko. Kahit na may boyfriend po ako, nagawa ko po yun. Na-realize ko po na maraming nadamay na tao. Mhm. Nanghingi ka ba Maling-mali ng po ako. sorry dun sa lahat ng mga taong ginawan mo ng kasalanan, including yung mga pinagsinungalingan mo? Hindi po. Until now. And gusto mo bang ipagpatuloy yon? Yung ano po, Yung pagkapit dun sa mga maling sinabi mo dun sa mga tao sa paligid mo. hindi na po, ma'am. Ah, Actually, gusto ko pong makausap po talaga yung asawa nung guy na bakit? humingi po ng sorry. Kasi, ano po mabait po yung asawa nun, ma'am. Um, Yun nga po, minake-upan niya ako, siya pa yung nagluto, silang mag-asawa nung graduation ko. Tapos, yun po, ganun yung ginawa ko. Mhm. Lalo po yung mother nung guy, ma'am, mabait po sa akin, kinuring na po akong anak. Siguro po, naging advantage po yun na siguro pag ginawa ko yun, kasi close ko naman po yung mama niya, siguro ganun po yung inisip ko that time na magiging, parang kukonsintihin po ako ng mama niya. Siguro gustuhin niya ako kahit ganun yung ginagawa namin. Mhm. Pero mali po ako. Anong plano mo, Onik? Ac- Actually, ma'am, nasa Manila po ako nagre-review for my examination po. Pag-uwi ko po sana before ako makaisip ng mga gagawin ko sa buhay, gusto ko silang makausap, lalo na po yung mother nung guy na humingi po ako ng tawad. Kasi po muntik ko na rin pong masampal yung mama nung guy Kasi nung una, hindi po talaga kami aamin. Sabi ko po, gumagawa lang po siya ng kwento, gano'n. Nasagot-sagot ko po siya. Then kung may ihingi man ako ng tawad, dun po sa asawa niya po talaga. Pero dun sa nanay nung guy, hindi ka hihingi ng tawad? Hihingi rin naman po kasi ganun po yung nangyari. Pinagkatiwalaan po kami. Tapos, alam niyo po ba ma'am, kasama, yun nga po, gustong sumama nung asawa niya that time. Nag-start po yun nung nagbataan kami. Nagbataan po kami. Bali, dinalo ko po yung biological mom ko. And then, nagstay po kami ng 2 weeks sa Bataan, which is siya yung driver. Gustong sumama nung asawa niya, tapos nung anak niya. Sabi ko po, ayaw ko. Yun pala dun na po nag-start. Lumalabas po kaming dalawa, nagsiswimming po kaming dalawa lang, nagtataka po yung mother niya bakit at this oras na ng gabi kami umuuwi. Nagsasabay daw po kaming maligo, naglalak ng kwarto, ng CR. Doon na po kami pagka-uwi po namin sinabi po lahat nung mother po nung guy doon sa asawa niya, Mhm. yung mga nangyari. Eto bang driver ninyo, siya ba yung first guy mo ever sa buhay mo? I mean, boyfriend bang maituturing mo tong lalaking to? O bugso lang talaga ng damdamin at in-hit kayo, ganon? Yes. Yes, ma'am. Actually po talaga simula nung bata ako, lagi ko na po siyang nakikita. At the age of 18 or 17, tumira po ako sa kanila. Kasi yun nga po, wala akong magulang, si daddy ko lang, stepmom ko yung tinutuluyan ko that time. Pag nagre-rebelde po ako, sila po yung sumasalo, yung mother niya pong sumasalo. Bali, magkasama po kami sa isang bubong, doon po ako tumitira. Tapos nung medyo lumalaki-laki na po kami, tas ngayon na nakita ko po siya, parang I fell in love po, parang gano'n. Parang na-in love ka, ganon? Yes, ma'am, ideal po talaga siya kasi as in marunong po siyang magluto,
Pero marunong po siya sa gawaing bahay. pero sabi mo Nasa kanya na po kanina lahat. dala lang ng init ng katawan ninyo. So, ano ba talaga? Like, init ng katawan o na-in love ka rin sa kanya? Kasi ma'am, nung sinabi ko po sa kanya yun na ano, aamin na ba tayo? Sabi ko po sa kanya, hindi ko alam, naguguluhan ako, gumaganon po siya sa akin. Tapos alam mo naman na gusto na kita noon pa. May gusto na ako sa'yo noon pa. Yun po yung sabi niya sa akin. Di ba may boyfriend ka? Opo, meron po. Bali, ano po, 5 years na po kami. So, naghiwalay ba kayo o hindi? Hindi po kami, yung time na po yun, nung graduation ko, nakikipaghiwalay po ako sa kanya para po doon sa guy, para po doon sa driver namin. Kasi po talagang obsessed na po ako doon sa driver namin na kahit na mali, gusto ko po talaga siya. Hindi ba nalaman ng boyfriend mo? Nalaman po niya lahat kasi sinabi po nung asawa niya na kinakarengkeng ko daw yung asawa niya, tapos may nangyari sa amin. Ganito, sinabi niya po lahat. Pero yung boyfriend ko po parang isip bata kasi talaga, ma'am. Walang pakialam, parang nonchalant po. Mm. After niyang malaman, wala. Na-hospital kasi ako, ma'am. Ano naman tong Na-hospital ako that time. episode mo na na-ospital ka? Na-ospital Ano ka po? sa dami ng dala-dala mong kasinungalingan? Ganun ba yun? Siguro, ma'am. Kasi dire-diretso po yung inom ko nun, ma'am, eh. Kasi po, pinapalayas po ako ni daddy. Tapos, si mami po, hindi na po ako pinapadalahan ng budget ko from school, ganyan. Tapos gusto po nila na bumalik po ako dun sa Bataan, dun na daw po ako mag for good. Parang gulo po yung utak ko hanggang sa hindi po ako kumakain, inom po ako ng inom. Sabi po nung nagstay po ako sa ospital kasi yung kidney ko daw po parang may failure na. Kasi manginginom po talaga ako. Mm. Tapos yun po, nung after na po yun, nung incident na yun, nung nahuli-huli na, andun po yung boyfriend ko. Ewan ko nga po kung tanga lang talaga yun. Samahan niya pa po ako sa ospital, siya pa po yung nagbantay sa akin. Tapos parang wala po siyang nalaman. Parang normal lang po sa kanya. Okay. Dami mo ng kinuwento, madami ka nang naibigay sa amin na information, and sabi mo naman tapos na lahat ng mga yon, 'di ba? Mm. Isang tanong, isang sagot. Kayo pa rin ba ng boyfriend mo ngayon? Yes, ma'am. Kami po. Nakikita mo ba siya sa future mo? Hindi po. Bakit mo siya hindi pa inihiwalayan? Ah, kasi ma'am, nasanay na rin po ako na siya yung kasama. Hindi ko rin po alam, ma'am, bakit hindi ko siya yun. Or siya lang po kasi yung nandyan for me. Na kahit anong gawin kong mali is nandyan siya. Hindi ka ba Tinatanggap natatakot niya ako. sa karma? Natatakot naman, ma'am. Natatakot naman po ako. Baka po balikan ako ng karma. Which is pag nagkaanak ako doon pa sa anak ko po mangyari. Huwag naman po sana. Mhm. So kung natatakot ka, nandun yung pangamba mo, anong gagawin mo para kahit papaano medyo lumaban ka naman ng patas sa mundong ito, especially dun sa mga taong natapakan mo o nagawan mo ng pagkakamali? Ayun nga po, ma'am. Balak ko po talaga kasi uuwi na po ako this August, ma'am. Then, gusto ko po sanang makipagkita kaso natatakot po ako doon sa asawa niya, ma'am, kasi dragon po. Mm. Gusto ko po sanang humingi ng tawad kahit din po sa mother nung guy. Mhm. And hopefully magawa mo yan, Onik, no? Yung paghingi mo ng tawad doon sa asawa ni driver, doon sa mother ni driver na binigyan mo pa ng storya doon sa iyong stepmother, at doon sa daddy mo, no? Ang dami mong mga ginawang alam mong mali. And Yes, ma'am. hopefully talagang namnamin mo yung
yung lessons na sinabi mo kanina, na nabanggit mo kanina, na natutunan mo na dahil sa mga pangyayaring yun. And be Opo. careful because life has its way of giving back what you gave this world. So kung Nagsisisi naman po ako, ma'am, sa lahat ng nagawa ko. that's good. Kung talagang nagsisisi ka, and I hope you are really sincere doon sa Yes, ma'am. pagsisising yun. We hope na ganun nga. And sana mas maliwanagan ka dun sa mga desisyong tatahakin mo sa buhay na ito. Bata ka pa, 24 years old. Ang dami mo pang pagdaraanan at tatahakin sa buhay na ito. And alam mo, time will come na baka hindi na maniwala yung mga tao sa'yo. Sa sobrang Opo. dami mong kwentong Opo. ginawa na hindi naman totoo. Tapos, opo, aminado naman po ako na sinungaling po talaga ako. Mhm. Pero itong kwento naman na ito ng buhay mo, pagsisinungaling din ba to? Gagawa-gawa lang din ba to? Hindi, ma'am, totoo pong nangyari po sa akin. Sana talaga. I mean, hindi naman sana na nangyari talaga yun. I mean, sana talaga panghawakan mo yung pagiging sincero mo, yung pagiging totoo mo, at yung pagsasabi mo na ng totoo sa buhay na ito. Kasi dapat consistent yan eh. Kung nagsasabi ka ng totoo sa ibang tao, sa pagkakataong ito, dapat tuloy-tuloy yan sa pamilya mo, sa tatay mo, doon sa mga tao sa paligid mo, kahit sino. Integrity. Yes, ma'am. No? And truthfulness. Diyan ka rin kasi pagkakatiwalaan ng mga taong nakapaligid sa iyo. So, thank you so much, Onyx, sa pagbabahagi mo ng yung top secret. Meron ka pa bang gustong i-share sa mga kabisyo natin? Sana po hindi po nila ako i-judge. Mhm. Then, yun po. Magsisisi naman po ako sa ginawa kong kasalanan. Mhm. Yun po. Ayun. Maraming salamat, Onyx. Thank you po. God bless. Bye. Oh, sino dito yung nagsasabi na parang hindi naman tunog na pagsisisi yun. Magkakaiba kasi tayo ng way para mag-cope up. May iba na parang, nagsisisi po ako. Yung iba naman sabi na, sising-sisi ako. Gets mo? Hindi porke parang natunog, gumiti siya, ibig sabihin hindi na siya nagsisisi. At hindi rin porke marami siyang sinabi, ibig sabihin lahat yun totoo. O hindi rin naman porke may mga sinabi ako rito, lahat yun dapat sundin niya. Alam mo yun, depende pa rin sa tao kung ano yung gusto niyang gawin sa buhay niya at kung ano yung desisyong tatahakin niya. It's just that, fact remains, what you do to others will come back to you. At yun yung nakakatakot na realidad ng buhay. What goes around comes around. So you have to be very careful. And you have to think of other people too. Kasi, hello, bakit mo naman sasaktan din yung mga taong wala namang ibang ginawa sa'yo? Kundi mahalin ka lang naman din ng tapat na totoo. Bakit mo sasaktan ng intensyonal yung taong parang naging nanay mo na? Yung katulong ninyo, yung kasambahay ninyo na nag-alaga sa'yo. Ba't mo gagawan ng kwento? May mga tao talaga napakagaling magsinungaling, diba? And I hope hindi pa huli ang lahat para dun sa mga taong yun. Sabi nga nila meron tayong tinatawag na pathological liar. Ito yung pati sarili nila talaga pinaniniwala nila na yung kasinungalingan nila totoo. Pinaniniwala nila yung mga tao sa paligid nila na yung kasinungalingang sinasabi nila ay totoo. And hindi na maalis yun sa sistema nila because that is already their character. Tawag doon pathological liar. At sana hindi tayo makatagpo ng ganong klaseng tao sa buhay natin at sana hindi pa huli ang lahat para sa mga ganong klaseng tao. Kasi nakakaawa po yung mga taong nagmamahal sa inyo at makakasalamuhan ninyo sa buhay. So yun lang. When lying is accepted, ano po yun, meow? Ha? Ay, eto na. May tumatawag sa akin. Hello?
Nandito na ako, kanina pa. Ay, kanina pa siya nandito. Okay, palabas na ako. Okay. Yun na, galit na sa akin yung driver ko. In love din ako sa driver ko. Di ba yung top secret caller natin na in love sa driver niya? Di ba? In heat siya dun sa driver niya. Eh di ako din. In love sa driver ko. Pero asawa ko yun May anak kami. Oh, charot! In heat ka rin ba, DJ Rocky? Depende, syempre, sa season. Syempre, nung hindi pa tayo masyadong maraming mga responsibilidad sa buhay, in heat na in heat. Ngayon, parang may anghit na lang. Charot, may darot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. Uy, sabi dito, kailan po katanggap-tanggap ang pagsisinungaling? Syempre, that's unacceptable. Hello? Kailan nagiging acceptable ang pagsisinungaling? Kaya nga sana hindi tayo makatagpo ng mga pathological liars. Sana magbago na sila, no? Anyway, nakapiling niyo po ang Basa Princess DJ Rocky Terra at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Ito. It's Eminem featuring Rihanna. Metro's #1 Love Radio. Basic!